Mark. Pero pas Dito na kami sa Ume. Sino walang face shield? Ako po. Patay. Mamasipit siya. Tita, tuna kayo po ang ilesam. Oh, mag-welding na kaya mo ka nga po. Ay, ima, biya mo na itong may tamito. Yan. Gaya mi, ali. Ay, ito pala yung natin ini. Kani, biya mo nung ninong ala. Pangat na Mikailo. Oh. Ah, ninong ala. Tita. Ayun ka ako. AJ! Baka nga tumbok kayo eh. Ay, Diyos ko. Nara, ano kasing kaya ngayon? Kaya nga, wala rin yung tita. Hala. Kaya suwa-suwa. Hmm. Ang bulaklak lang. Gawa na sa nga. Yung dadali. Ken. Kita mi kaya sumangod dyan bago. Yan. Tanaman lang ba? Ay, abi. Kuha na yan po mo, kami balugbog na. Tayo. Ay, liga tatalang tali yan. Okay. Nga. Ayan. Talago ka yan. Baba. Kini pa banda. Marayo ya po. Oh, yan. Madaming pumupunta. Ini tang mamaus. Mamaus, wala naman mamaus eh. Alang. Hello, kuya. Termon. Thank you. Salamat. O din tinta naman, nanti yan lang kinuha ko. Ngaliwala pala bulaklak. Ditang kembali, yellow lang, masahala. Din malabong lang, madakal na petals. Tingnan mo man eh. Apa rin, kacherelas jis na kalabuday nga akit eh. Buklat din ni Kenny. Dati rin mambubuklatin eh. Ano, kami yung burak ba?
Magkaya kasi niya. Yan. Tuklo ka pa akin. Yan, dayang. Tuklang mo po. Ali, kaya ito. Baka ito, malinis yung bitis mo. Temperature naman. Temperature. Tapos kingga mo. Uy, wait. Yan. Thank you. Kenny, tanang malapit. Kenny, nakang malapit. Pwede naman. Kalang ka matuloy ko. Ay! Doon yung exit niya. Okay, ini ka. Dito tayo lalabas. Para hindi daw tayo sagasagana. Tapos na ako kilinggay pag-welding ko. Yak pa yung talan kita. Dala nga kung tatariran mo eh. Na. Wala na nga. Kaya ako. Di, mauna ka na dahil bukas ka makakarating si Apon Dalor. Magsara na yung mga Uyan mo, tingin yung step. ano ba? Wala ka nga. Baba. Baba. Ika na, sali na lang. Ayun na, kuha kayo ng dila kay Papa Nje. Bibigyan niya kayo. Ha? Sa balo mo, kung balo mo, pumunta na kasi yun. Hindi ka pa pumunta? Plants. Nan, sali kang plants. Na? Ano? Bibili kang plants mo? Bibili kang plants mo? Ali, lako mo na yun eh. Pwede na yan siguro yapo mo kanya. Wala, ako matatal ng... Boyfriend nga ng minister. Katula na mo. Abi, what did you wish? What did you wish? What did you wish? I don't know. Ano ka na? She don't. Why you don't know? Paano ba mo? Baka na mag-visit yun.
Ha? Hindi mo pwedeng live. Hindi siya pwedeng live. Hindi, video doon kayo, hindi kayo. Dahil ito yung sa ngayon, hindi. Hindi ka. Hindi kayo doon na po. Pumasok sa dito mo. Tapos yun. Ganda dito, guys. Hindi daw po silang kandila. Ganda kami yung siling hindi lang ako. Yan. Asa yun tayo? Nanya lagi ni tita. Nanya lagi. Nanya lagi church. Ha? Sabihan mo no haritang. Carmelites Monastery. We're here at Carmelite Monastery. Monastery Sa Angeles. sa Angeles po. Pwede bis. Ika dito nga. Hi vlog. Uy, mga tatlo lang. Sa uya, tati, sa uya. Sa uya, sa lalim. Sa lalim. Hindi mo. Iya. Titay na ho. Ay no, Pwede, ah? not that one. Uy, nakapasyal si Snow White. Uwi na si Snow White. Oh, sakay na. Sakay na, ladies and gentlemen. Uy, nakapasyal yung mga bata. Batang matanda. You hungry again? Oh, not my problem. Detang bulaklak yun.